guys! Ayan, welcome back again sa aking Lee's Tech channel. So, we have another lifestyle tech product na kaka-release lang ni Realme. And eto na nga siya guys, ang Realme Watch S nila. Alam kong maganda to kasi nakita nyo naman, diba? Pinakita nila sa kanilang launch. Kung gaano to kaganda, kung gaano din siya ka-affordable, diba? So, ayun! Excited na akong i-test to kasi guys, etong Realme Watch S nila is 3.3 cm na raw po ito. Auto Bright touchscreen. May heart rate monitor na rin siya. Meron siyang blood oxygen monitor. Meron siyang 16 sports modes. Tapos may long battery life and IP68 water resistant na rin. Napaka-exciting. Then color black yung meron tayo. So, eto na nga siya guys and let's open this. Ayan, so as you can see, bubungad agad yung unit and set aside muna natin to para makita natin yung kanyang other accessories. So here, meron tayong mini box. Then sa mini box niya guys, nandito yung kanyang charger. As you can see there, babilog itong kanyang charger. And ayan yung sa front. At sa likod niya may Realme brand. And ito yung cable niya. And here naman, meron tayong quick guide or manual, user manual. Here, eto na siya. Wow, napakaganda naman ng design na ito. And maganda kasi bilog siya, oh. Sa mga mahilig sa mga bilog na, watch. Magandaan dito guys is pwedeng palitan yung kanyang strap. Nakita nyo, dito banda is power button. Then, TFT display naman itong nasa ganito. Then, sa baba niya is shortcut button. Ayan. Sa likod niya, guys, may charging contact piece tayo dito. SpO2 sensor. Ayan. Diyan yung sensor niya. And heart rate sensor. And nakagandaan dito yung display niya. Pwede nyong palitan. So, may iba't ibang display siya, no? Kung makita nyo nga dyan, may girly, yung floral, may pang-astig naman na pang lalaki yung design. So, makakapili ka. So, real-time heart rate monitor, meron siya. Meron din siyang blood oxygen level, guys. Pati yung pagtulog mo, guys, is malalaman niya kung ilang hours yung sleep mo. Makakontrol mo rin dito yung camera niyo, guys. Kunwari, nakakonect to sa phone, sa Realme Link app nila. Pag gagamitin nyo yung camera, pwedeng dito na kayo magka-capture. Music, pwede rin yung, makakontrol nyo rin yung music dito. Na-try ko na kasi ito sa aking Realme Watch din. Yung strap niya guys is high-end liquid silicone siya. So, durable, light, and skin friendly. Ang material na ginamit nila dito guys sa watch mismo is aluminum alloy. So, lightweight lang talaga siya and sturdy. So, yung battery life nito, magagamit siya guys 15 days. 2 hours mo siyang i-charge. Ang ganda niya, ang gaan-gaan lang niya sa wrists. So, di ba may mga ganitong watch na mabigat, tas yung iba pa is ang kate dito. Eto guys, okay siya, oh. Napaka-comfy. Hanggang parang wala ka lang sinuot na relo. Ayan. And ang ganda rin ng display niya, oh. Napaka-soft touch din ng kanyang screen. So, sa sports, guys, meron siyang outdoor run, meron siyang walk, meron siyang indoor run, outdoor cycle, aerobic capacity, strength training, football, basketball, table tennis, indoor cycle, elliptical, yoga, meron din cricket, rowing machine, stationary bike. So, kung anong klaseng exercise yung gagawin mo, meron naman dito choices na i-set up mo siya para malaman kung ilang watts ba or calories ba yung na-burn mo and whatsoever. So, maganda siya. Yung resolution ng kanyang screen, guys, is 360 by 360. Maganda na yung resolution niya as smartwatch, guys. Then, one more thing is IP68 na rin siya, water resistant. 1.5 meters. So, bagay na bagay to kahit babae ka pa or lalaki kasi pwede mo naman siyang palit-palitan yung kanyang talagang display ng time. Then, yung connectivity niya, guys, very fast lang. Makita niyo dyan, connect ko siya sa smartphone ko and ang dali lang talaga niya nabasa yung Realme Watch S. Ayan, makita niyo dyan. So, yung Bluetooth 5 na rin siya. So, ang bilis lang talaga. Then, ang nakaganda dito is magnetic charging din yung kanyang charger case. So, yun guys, makikita niyo perfect na perfect talaga to, no, sa inyong lifestyle kung mahilig kayo sa mga smartwatch. Nako guys, itry nyo to kasi very nice and very comfy lang talaga siya sa kamay. Ayan o. Para sa akin,
so far, ito yung pinaka nagustuhan ko sa Realme watch nila. Ito yung mas na-appreciate ko talaga. Kasi it looks premium, it looks nice, and very versatile. So ayan guys, kung may mga gustong bumili nito for Christmas gift ba or personal use nyo, ayan, ibibigay ko yung link sa description box guys. Alam nyo naman siguro yung price ito, and diba, very affordable lang din siya. Ayan, so thank you so much guys for watching this unboxing. For me, napakasulit na ng Realme Watch S na to. Very affordable and very maganda yung design. So, diba? Amazing yung mga features din niya. Ayun lang. Maraming po salamat, Kateki, sa panonood na aking video. I hope you guys enjoyed this video. Don't forget to like this video, share this video to your friends, and subscribe to my YouTube channel. And guys, see you again sa aking next video. And don't forget to comment below kung ano yung masasabi niyo sa kanilang bagong Realme Watch S. Ayun lamang. See you again sa my next video, and bye! Mwah!